Natupad na ang matagal ng pangarap ng grade 9 student na si Risa Ray Dolorosa ng Siroma National High School na magkaroon ng sariling laptop na magagamit sa kanyang pag-aaral. Ayon kay Risa Ray, matagal na siyang walang sariling gadget kaya napipilitan siyang manghiram sa kanyang mga kapatid para lamang makagawa ng mga school requirements. May mga pagkakataon din aniyang hindi siya nakakagamit ng anumang gadget dahil wala siyang mahiraman na nagiging hadlang sa kanyang pag-aaral. Hali ko na po talagang dahil nagkaka-cellphone, hali-hali ko na po talaga. Kunyan lang po nga niya ako nakaarog kanta. Kunyan lang po ako nakaarog kain. Tapos po, minsan po nga hindi ako pinapublic ang mga tugang ko, kaya gustuhin ko na po talaga. Magawa ko po gabos na mga report ko po, tapos mga assignment ko po, tapos mga suraton ko po, para po makapasa din po ako. And gusto ko po din maging with honor, gaya po ng kuya. Matagal na ring pinapangarap ni Risa Ray na magkaroon ng sariling cellphone o laptop. Ilang beses na umano siyang nakiusap sa kanyang mga magulang, subalit dahil sa kakapusan sa pinansyal ay hindi ito maibigay sa kanya dahil mas inuuna ng kanilang pamilya ang pang-araw-araw na pangangailangan. Matagal na po talagang gusto kong magka-cellphone kaso po nga wala pong pambili si mama. Kaya po inuuna muna namin po magbili po ng bigas ng pagkain po para araw-araw. Kabuang 833 benepisyaryo ang tumanggap ng tigi 1,000 cash assistance. Bukod dito, namahagi rin ng gobernador ng mga laptop, cellphone, bag at iba pang personal na tulong para sa mga ilang mga estudyante. Malaking ginhawa rin ang natanggap na ayuda para kay Nanay Bibia na may 2 anak na nag-aaral sa naturang nga paaralan. Ayon sa kanya, malaking tulong ang cash assistance dahil magagamit ito sa pagbili ng mga school supplies at iba pang pangangailangan ng kanyang mga anak sa eskwela. Sa kabila ng mga hamon sa pinansyal, umaasa si Nanay Bibia na mas mapapagaang ng tulong na ito ang pag-aaral ng kanyang mga anak. Malaking tulong na po ito sa mga bata. Pambili na po ng sapatos ng anak ko. Sapatos na lang po ang wala sa kanila. Okay. Tapos sabi nung isa, pandagdag niya rin ng pandagdag niya doon sa... Kasi nagpatay sila ng sutana sa Christmas niya Nagpahayag ng taus-pusong pasasalamat ang mga magulang, mga estudyante at mga guro sa ipinagkaloob na ayuda. Anila malaking kabawasan ito sa kanilang gastusin sa pag-aaral at makatulong upang masuportahan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan sa eskwela. Sa pamamagitan ng mga ganitong programa, nabibigyan ng pag-asa at inspirasyon ang mga kabataang tulad ni Risa Ray na ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral at abutin ang kanilang mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Maraming salamat po kay Gov. El Rey. Sir Gob, maraming salamat po. Kasi matagal ko na po talaga itong pinapangarap. Sana po madami ka pa din pong matulungan na iba. And sana po bumalik ka po dito ulit. Maraming salamat po. I love you po, Sir Gob. Eli Balbin, CSN.